Hot cake. Kaya giving ako kag hot cake. So, the ingredients: flour, egg, sugar, baking powder, milk, and stir it. And then it's getting ready. And things you do when your wife got pregnant. there, it's getting ready. Here's our pancake with the butter. So, we have this putting it now. That's enough garlic. Wow! Chef Shane. May nagkaintindihan kasi sa kanya, Listen. Australian pancake man is Filipino. Yeah. Filipino hot cake, Mr. Yes. Atkin. But it's not even cooked. It's still bloody bladder. You. Thank you. Turn over. And our pancake, yay! It's not perfect, but still pancake, yum. My Australianang Bisaya vlog today, magkukook ako ng alogbati. That's Australian alogbati, then ginisang alogbati with an onion, ang oil. Then ready na siya, and then lagyan ko din siya ng oyster sauce, a little bit of soy sauce, then pepper and salt. So tara, umpisahan na nating magluto. Mainit na ang oil, ilagay na natin yung onion at saka yung garlic. Onion at saka garlic. So yan, paghaluin. Essential electrolytes. So brown na yung garlic at onion, then ilagay ko yung tomato. Then haluin. And after 5 minutes, ilalagay ko na yung alogbati ko siya. So yan. Tapos haluin. Parang maliit yata yung sobrang bango na niya. So lagyan ko ng pinch of salt para sumarap. Then pepper, sprinkle of pepper, and then haluin. So hindi ko na siya nilagyan ng tubig kasi luluto na yun ng tubig. And then maglagay ako ng oyster sauce. Mga 1 tablespoon. Lagyan ko din siya ng mga 2 tablespoon of silver sauce. Silver swan sauce. So yan. Minutes. And then it's ready. Yum! So kayo na, I'm vegetarian just for mga beautiful people. So ang sarap-sarap, healthy tayo. Panatilihin natin kumain ng healthy food. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Australianang Bisaya. Happy Saturday sa inyong lahat. To this video mga guys, mga beautiful guys, magluto ako ng putong kalabasa. Imingaw dyan ko kaon sa kalabasa ang luto sa mga panahon magluto ko. Test ni nga dang at chon, no? Sobrang miss ang Pinas. At alam niyo ba kung anong ginagawa ko? Tingnan natin. Ako ng excess baggage. Wow. So, yun mga, namimiss ko talaga sobra yung Pilipinas. Hindi pa kami makapag-holiday kasi wala pang budget. So, yan, test lang muna tayo.
So, welcome sa aking channel. So, tara, luto tayo ng putong kalabasa. Boiled pumpkin, tapos so, yan, ang mga people yung ingredients ko. Mashed pumpkin o kalabasa, 2 cups of flour, 2 tablespoons of butter. Wala akong baking sa yes, maybe it will work. Powder milk, salt, sugar, and egg, and water. So, let's go. Umpisahan na natin. Butter, then sugar, brown sugar, and egg. So, 2 eggs, then water, then 1 cup of mashed pumpkin, powder milk, need to mix. Hinalo ko na siya ng mabuti. Then 1 cup of flour muna. Salt. And then yung yeast powder. Yan mga beautiful people, ready na siya. So, water. So, na yung kapit natin. Oopsie. Check. Wow. So, it's boiling now. So, hopefully, wait for 15 minutes. There you go. Pero nade-deform siya. Palpak man siya. Pero let's taste it. So mga beautiful people, sana mag-work to. Diyan ko na lang siya niluto kasi wala akong hulmahan. So yan. So mga beautiful, first time kong nagluto ng steam kalabasa sa whole life talaga, no. Tapos dito hindi ko man lang try ko lang talaga kasi na-miss ko talaga yung kalabasa, putong kalabasa, tapos marami kaming kalabasa dito. So ang problema ganito siya, cheng, palpak siya, pero tingnan natin kung masarap siya. Na-deform siya, kailangan ko ba siyang lagyan ng, wala akong hulmahan kasi in fairness, masarap siya. Ang forma lang talaga na deform. Gold na yung ipin. Hopefully, maluto siya. That's the way how I can do it. Ang sarap-sarap. Masarap siya. Wala lang sa forma, pero masarap. So, yan guys, yun ang aking trial and error na steam kalabasa o steam pumpkin or squash. So, daming kalat sa likod. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Please don't Please don't forget to like, comment, and subscribe, please. Please support my small YouTube channel. Thank you. God bless everyone. Stay safe.